Gundaway Intayo Imatangan, a story that continues to inspire Ilocanos in the municipality of Pidig. Matututulinag, magtiripulos, rusot din puso, umapakoy, ituloy na itlano, intay na pinay, tiyakin ang tulay, makaumaran. Ay kayo pangalawin. Inak bakit? Taiso dinigay. Paano nahutim ko ti anak ta? Pakawanindag, ng ay-ayatin kay naduba. Pag nagyosa, apay kasuyen, kasalungarun, dagiti alikame, dagito'y ngarun, agumatago, kasalumayen, dagiti nagansilyo. Noong kagubat ay malen, kasanot yag dagito'y ating ren, papanan pa'y dagito'y animales, agut mapukaw yan magdadakes. Dalang tatampapanan kayo, kaasi dagito'y buntis nga manang ko, kasanot yag talulaken lolo, natiban ng kasang abyak ko. Dagiti balikas kiyapkas ang lulugin na lahat likit ni Tandam kaya parang puti baklayan kinarusot kento rin ang natin kay ilignakin tumagneta isaktang kamay sa ibugaw ano pati laban. Yayat ko ti pagilyan, saan ko pulos martapan, anyaman nga nagpasaran, sa amin
ko ti Ilocos nga nagagawa. O Ilocano, anyan nga gaysat mo, linahon mo tayaw, ken sakripisyo, ayat ken sarigagay, inagampong, sagot kenin paay ti Diyos, nga apo. Diyos nga po. Pasig Festival of Pidig.